Hi guys, so ngayon pupunta kami sa Alatipini at dadaanan pa namin sila Kylie at Nicole. Hi guys, so pupunta na ko lang Kylie at Dani. So let's go. Kasama ko si Dixon. So nandito siya. Let's go. Hi guys, malapit na kami sa Kylie. So yan, dito na kami sa Karsada. So babalikan ko lang kayo guys. So bye. Guys, malapit na kami. Nakarating siya guys. Kasama ko. Ayan. So, pupuntahan na namin. So, yan lang muna guys. Wait lang sa bahay. Dito na kami guys. So yun guys, pinapasama ko na ako ni kay Nicole kasi nag-bomba kami. So ngayon nandito na kami sa naglalakad na kami sa sobrang init. Yan. Kasama namin si Sikat ang hangin dito. Mag-picture muna tayo. Yo. So wait lang guys ha. Nandito na kami sa Tulay. So yeah, Ano ba sa yung deck? Daw siya mag-ari ang sulay day. Gamay na lang kulang ano malustot kayo na. diba? Hina ang tukod ani. So balikan ko lang kayo guys pag malapit na kami. So yan guys.